tawanan. Napay bayar mo. Ang bayad mo. Hello guys, maglalaro na kami. What's up sa'yo? Mandyan lang kayo, manonood kayo na naman kayo. Para kang lapay ah. Ah. Sigurado kayo? Walang referee? Kami nag-aalok lang. Para walang tulog. Nag-aalok na kami. Sa inyo yun. Para magandang laban kayo. Para walang referee. Para walang ano. Walang bayad ko. Walang bayad ko. Basta pangalabas na. Maganda yan. Pira. Pato. Oh, shut out, pira, shut out. Ano na naman yan? Kalokohan niya. Shut out. Tangina nyo. Sige. Para walang ano kasi walang seryosoy mo. Hey! Shot. Bigay na. Bintam mo. Bayad. Walang bayad ha. Bayad. Bumala, nagkakaroon bayad. Hoy, kasi, ang bayad nyo. Wala kasi. Hey! Score! 4-0. Ganda mo pisa natin ha, huwag natin sirain ha. May bayad yan? Ha? Ganda mo pisa. 4-0. Itlog 4. Sirain ha. Sino yun? 1-4. 1-4. Oy, score 1-4. Forward. Ano ka ba magbilang? May dalawa tayo dyan. Ano naman? Taki na to. Wamo, suki, wamo. Anak sa siren na word. Anak sa iring. Operate na kayo, operate na yan. Wala na yan, operate na yan.
wala nang matinong laro dito. Wala nang matinong kalaro. Puro ano, puro tropa-tropa. Wala na. Kahit apat na kami, lalaban kami. Kahit wala na kasama. Sa Netflix, kahit apat na tayo. Kahit hindi pa nakalaro yan. Hindi kayo luto kahit ayos. Ay, Alimar, super pick up. Kita mo. Ano pa? May bata, may bata. Alimar. Yawa ka naman. Dula sila oh. Pre, pre, walang tutulong sa kanya. 10 kayo. Bahala kayo sa kanya. Eh, tira kita dito. Tayo, upo niya tayo. Pare, oh, kumano na naman, oh. Ako, nag-robing ako, nag-robing. Labay ka kasyok na buwanga ka. Oh, kita mo kung may referee, bawal ginawa yun. Wala na tirada si Amboy ah. Ikaw yun. May referee yun. Alimar! Ay nak ng tinula. Walang tao dito, walang tao. Ano yan? Paranormal yan ang laro? Ano yun? Huwag kang makialam dyan, Alimar. Putangin ng animal to. Magalit pa yan. Pre, may mga kaibigan ka pa ba? Okay? Kaibigan ko ba? Tinapon ko lang kasi... Tinapon na nga sa shelter ng polo. Kasi baka wala ng gamot eh. Gamot na eh. Kaya hindi ba? Gusto ka may putang ito ni... Pare ha? Hey! Suri mo yan ha? Wala nang tago, eh. Pahinti ka naman. Bigyan niyo ko ng 20 tirahin. Kala mo makakaisa ka ulit. Naiyak ka na? Naiyak ka na? Huwag ka kasi kakalala. Piso yan, piso? Daw. Piso yan? Daw lang yan. Ewan ko, isang daan daw eh. Pumunta lang dito sa abroad para pumasok. Alam mo yan kasi wala na kaibigan yan dito. Wala yan dito. Kung may Dora, yan si Doro. Ito, lalalabuan na sa'yo. Hi, fans! Hello, fans! Wala na. Wala na. Yung may mga dala dyan. Tago nila. Pati ka na, bante, bante. Bantero, o bayad na kayo, bante.
Mamasya ka lang pre. Nga ka lang mga pa yun. Imalakang ko lang, ibaba ka. Pasa yun eh. Pasa man. Pre. Kahit sa palabas, okay yan. Tangin na. Kahit ikaw hindi ka makapaniwala. Okay, dalawa pa rin laman. Sige, dalawa. Ano bang counting nun? Sino bang counting doon? Ha? Sorry na naman. Pangingin na yan. Isang piso na lang para 20. Kahit tatlong bulan na lang ako. Pero tigas ang ulo nyo. Sumami na kayo. Yung Wais. Kaya limar lang ulo. Tapos tigas ang ulo na yan. Happy lang. Colgate yan. Masamang... Yan yun ang Limar kasi alam naman ng magulang na daw. Nilalambingi yung sarili. Sab! Wala yan, kahit tatali na naman yan. Wala. Ayay, kalamig. Iguales! Walis ano, Warning?
bola. Hirapan niya. Tira, tira. O, si Lima, tatlo kayo. Putang ina ka, Roger. Nasa lima rin. Alam niyo, ako na lang din siya. Pagkikin niyo na lang to. Tama naman, kaya na lang. Pag maya-maya. Pag tumaas naman yung hangin sa utak niya, lalaro naman niya. Lumabas naman si Alimar, tatlo pang bumili ng tulog. Ayay! Wala na, talagang nag-practice na yan. All. Ano yung love ka? Parang di ka yata. Ka-skin, why? Kung may ano yan. Ay, sorry. Sige! Parang kapilyan. Kunin mo yan! Kunin mo sana! Dalawa. Tira. Wala namang ID yan. Sige, sa ulo niya. Wala na nga po dyan. Nandiyan na naman kayo. Mamaya, maglaro kayo. Pagod na kayo. O, yan yun. Sa ulo talaga, oh. Hoy, tingnan sa ulo talaga. O, yan na. Tapo mo rin ka sa labas yan. Suara. Nice. Sapa. Sapa. Isa pang mahina.
mga taong gustong pasilin. Ganda ng harap ko. Parang lako. Tira. Wala pang balita. Kanina walang tawa di ako tumira. Parang ulan pa. Tandaan, papansinin, papansin. Ang gusto kasi pansinin eh. Tingin, oh. Apa yung dala? Noy! Foul. Push guy. Balik, balik, balik. Patay. Apat, dalawang doon lang yun eh. Sabi mo yan, ikaw lang eh. Hold na. Hold na. Kasi sabi ko lang hold. Nagsabi siya eh. O, kita mo. Si Anton, tsaka si Kulot. Sige. Sabi mo si Anton lang eh. Or daw. May weakness eh. Ganyan, wala kang tao dyan. Ay, pagkadya, kitang-kita ko yun. Sinadya yun, sinadya. Kita yun, kunti. Nonoy. Nonoy. Hindi mo sinira, pre. Pa. Ay, nakialam. Patay na.
Dalawa ka na kasi. Kami wala pa eh. Dalawa kayo! Inuulit mo din eh. Ina! Patay! Ay, matali ah. Adang. Sige, sige, Lusbol. Wala. Huwag lang ang doon yan. Buwa. Dalawa na lang. Ay, nandiyan na naman mga siraulong. Sino mahirap? Buhay. Time eh. Tatlo lang. Tao kayo! Sayang, sayang ang lamang, sayang ang lamang. Sana lamang, sana lamang. Sana lang isa. Anong score, pre? Sana lang. Isa lang? Oh, Sana lang. Ano ba yun? basta sana lang. Basta makapasok isa. Oh, Lalo na. sana lang. Sana lang. Dala na lang siguro. Sige mo ba, agad, di ba balanggirin yan? Ikot, di naman madamot yan. Hey, hey! Ay, patay, patay. Patay. Ah, napagod. Patay na! Patay na! Noy. Hmm? Yang? Hindi. Tira.
Tira, tira. Sabi ko na. Huwag kuha. Natunsiyan siya, di ba? All. 2 kontra 1. Malakit siya na kiss. Titira. Talaga manalo nito. Uy! Wah! Isa ka sa screen. Dalawa na. Pag hindi kayo ano pre, may gamit kayo Paul para mapag-usapan natin. Time out pre. Gamit kayo time out, pag-usapan natin kasi walang play. Palitan mo nga muna yun. Okay, malinis. Last ball tayo. Tumal, busbol. Pas ka mo lang mo, pre. Nakuna. Nakuna lang mo tayo. Isa pang 2, pre. Dalawang lamang. Last ball. Ayun, sira ulo. Bulat. Kailangan sa lasa to. Eric. Patay na. Nonoy. Tignan mo. Bitit mo. Bang. Tira, pre. Tira. Wala pa. Layo. Review. Stepping na. Walang daya dan. Hindi mo nakita, nag-dribble ka eh. Hindi mo tingnan yung paa mo. Miss. Stepping, pre. Stepping. Miss. Pera gitu. Miss mo na, miss. Na-review mo ba? Ha? Na-review mo mamaya. Magkano? Yung stepping. May bayad yun. Wala. May ano nito eh. Labas ada dito. Dulu. Wala tayo sa committee. kung nasa committee, review natin. Oo.
Wala eh. Meron makialam ng ano. Nakikibideo lang tayo eh. Ayay, nadali na. Ang klap pre. Babagala next.